yung sinasabi mo? Nabuhay na ako ng downtown, Samantha. Nakasaksi na ako ng ritual. Papayag akong subukan. Pero kailangan mag-ingat dahil pwede ikang patay yun. Hindi ko na maibabalik kung ano yung nangyari na. Pero hindi pa yung nakatapusan mo, Olive. At kapag niniwalaan, hindi ba nga natapos yung buhay mo nung nangyari yun sa'yo? Yung pagiging vampira mo ang naging dahilan kung bakit pinalikuran mo ako lahat? If I fail and you die, ako ang sisisigil ng mga taong lobo at hindi na matatapos ang gera ng lahi natin. So, pinagkakatiwalaan kita. Wala ka dapat ikata. Sana lang, Leah, hindi mo ginagawa ito dahil wala ka ng ganang mabuhay. Wala na si Mateo. Paano mo nasasabi yan? Sa tingin mo ba ginagawa ko ito para sa akin? Ginagawa ko ito para sa lahat! Are you ready? Kung sakaling magtagumpay sana yung gusto namin ni Sam, gusto ko sana makiusap sa inyo na wala sana magpapaalala ang nakaraan namin ni Mateo. Wala sana magpapaalala ng kahit na ano tungkol sa kanya. Leah. Good luck. Samantha, nandito lang kami. Walang dapat masamang mangyari kay Leah. I know it's difficult to trust me. Just as it is hard for me to trust all of you. Alam ko iniisip ninyo na ginagawa ko lang to para mawala si Leah sa pagitan namin ni Mateo. Sana ganun lang kasimple yun. Hindi na ganun ngayon. Ito rin ang iinumin mo. Dugo ng ayaw. Hindi ba sabi mo gusto mong umuwi? Gusto mong makabalik kay Nadara? Wes, kailangan mong matutong inom ng dugo ng hayop para hindi mo hanapin ang dugo ng tao. Alam kung magiging permanente ang epekto nito, Leah. Naalala din ni Olive ang muntik gawin sa kanyang ni Mateo pagkatapos ng ilang linggo. Kailangan ko lang naman ng ilang oras para magawa ko yung kailangan kong gawin. Sam, hindi naubra sa akin eh. Natatad na kasi ako ng balang pilak nun, pero nabuhay pa rin ako. Ito sana eh. No. We don't need to use that. Ito na lang ang gagamitin natin. Sam, ito yung sinabi ni Lisha na ginamit sa ritual. Kapag nakahanap ka na ng pagkakataon, gawin mo na yung kailangan mong gawin para sa akin. Pero kahit makabalik pa rin ako, Kuya, kamumuhian pa rin nila ako, diba? Hindi nila magagawa sa'yo yun. Maniwala ka sa'kin. Katapos ng lahat ng ginawa mo, Kuya Mateo, lalo pa nilang kamumuhian ng mga pampira.
kahigit pa sa paggawa sa aking mangge ang naging kasalanan mo. Dahil isinumpa mo ko sa buhay na walang pagmamahal. Wala nang bawian yun. Sam. Sa pagkakataong to, binibigay ko sa iyo buong pagtitiwala ko. Kayo nagkakilala. Sa panahon na akala mo, hindi mo matatagpuan ang pagmamahal na katulad sa kanya. Kakalimutan mo ang lahat ng salita. Lahat ng katahimikan. Lahat ng mga bagay na magbabalik sa'yo sa kanya. Kakalimutan mo ang lahat ng pangako na nakapaloob sa lahat ng hawak o bulong. Ang mga bulaklak, ang mga ngiti, ang mga halik. Lilimutin mo ang buwan. Kanyang pangalan. Wala kang ititira. Kahit ang paglambot ng puso mo sa kahit sinong vampira. Pagkatapos ng lahat, kakalimutan mo rin itong mismong paglimot mo. Parang susi ng isang pinto na itatapon mo sa gitna ng karagatan.
Wake up! Lia! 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 All her vital signs seems to be all right. May katiting na bakas ng sugat niya, halos wala na eh. She will wake up, right, Doc? Honestly, I don't know. We'll just have to wait and hope for the best. We shouldn't have agreed to this. Ngayon, ano na? Siya na lang ang natatangi natin pag-asa. Hindi, Malu. Hindi pa natin alam kung ano ang nangyayari. Huwag kang magsalita na para bang tapos na. Pinuno, nandito na ang mga bihag. Dito po. Dito. Ayan, thank you ah. Miriam. What? Clarice, bakit? Katapusin niyo ng lahat! Walang makita sa inyong lahat ngayon dito! Pero mapagpapuhaan muna namin kayo bago namin kayo patayin isa-isa! Samantha, anong nangyari? Hindi ko naisip. Hindi ko naisip na iiyak pala ako para kay Lia Ortega. Kayo humahabol at humuhuli sa mga tao ito na parang mga hayop. Hindi kayo ang kailangan tumingin sa kanilang mga mata bago sila patayin. Ano? Masaya ka na? Siguro naman kahit papano nabuwasan na kahit konti yung galit sa puso mo kasi napakaraming tao nagbayad dyan. Huwag kang mag-alala. Hindi kami ganun kasama at ganyan ang iniisip mo. Tatapusin na namin paghihirap niyo. We need to come up with an alternative plan. Kung sakaling hindi magising si Lia dito, we have to inform the other Wyas of the situation. Hindi ba sabi ko sa'yo, Malu? Huwag kang magsalita na parang wala na siya! Tumigil kayo! Ano namang kahangalan to, Mateo? Baka meron silang hawak ng mga mahalagang impormasyon na pwede natin pakinabangan. Baka alam nila kung nasa lang mga kampo ng mga kalahi nila. Pero sabi nila, wala silang alam.
Wes, nagsisinungaling sila! Ikukulong muna sila habang ayaw nila magsalita. Yun ang gagawin natin. Naiintindihan nyo? Naiintindihan nyo? Oh! Bakit Magnus? Si Mateo. Binibigyan mo na naman ng ibang kahulugan ng ginawa niya. Hinayaan na nga niya tayong patay ng napakaraming taong lobo. Sa tingin mo, mangingimi siya sa maliit na grupo kanina? Tama siya. Maaaring ituro sa atin ng mga bihag natin kung nasaan ang kinaroroonan ng mga kasamahan nila. Kailangan isikreto muna natin sa mga taong lobo ang nangyari kay Lia. We don't want to create panic. Takot na sila at nawawalan ng pag-asa as it is. Kapag hindi na nagpasan ni Lia to. Marami ng pinagdaanan at nilagpasan si Lia. Malakas siya. Malakas rin ang loob niya. Kakayanin niya to. To say an announcement. But first of all, I just wanted to say that I am sorry. Alam kong hindi ako naging mahusay na punong bantay nitong mga nakaraang araw. I have my weaknesses. And I know that I should have been better. Hindi ako dapat nagpapakita sa inyo ng kahinaan dahil alam kong umaasa kayo sa akin. And because of this, napilitan kayong humanap ng ibang mapagbabalingan ng pag-asa. Kahit pa sa simula pa lang ay tutol na ako dito na umasa kayo kay Lia Ortega. May gusto akong ibalita sa inyo. As much as it pains me, gaya ng dati, binigo kayo ng itinakda. Dahil sa isang katangahan, nakaratay siya ngayon at nasa bingit ng kamatayan.
Please come back, Leah. Please come back. We need you. I need you. Nandito ko para tulungan kayo.